Iisa lang naman ang paraan para malaman kung kanino ang mancha ng dugo sa panyo. Ipapatest muna natin ito sa crime lab para ma-compare ang DNA sample mo sa DNA traces ng dugo sa panyo. Bukod sa panyo, inaasikaso na rin ng mga pulis na mapayagan yung pag-uukay doon sa kidnapping site. Sana nga magtagumpay sila. Sana may mahanap pa silang ibang ebidensya. Babe, ano yung dala mo? What's inside the bag? This, yeah. Papunta na sana ako sa physical therapist ko, baby. You know, for my leg. I decided to bring an extra change of clothes just in case pagpawisan ako mamaya sa mga exercises ko doon. Eh, di ba lagi kang may dalang spare clothes sa kotse mo? Yeah. Yeah, I do. Kaso nagamit ko na yun eh. One time, nung nabutan ako ng ulan coming from the office. Hey, you know what? I'll just call my therapist right now. I'll cancel the appointment. You know, para makapag-spend time tayo together. Ano ka ba, babe? Importante yung therapy mo. I know. Hindi rin naman ako makakapag-focus dun, babe. Isipin ko lang lahat ng pinagdadaanan natin lately. So why don't we just stay home? You know, just us two. Eh? Mas gagaan pakiramdam ko kapag kasama kita. Come on. Let's go to the kitchen. Prepare tayo ng lunch habang nag-uusap. Come on. Attorney, ano pong pwede kong gawin kapag nakatanggap ako ng isang peking bagay galing sa isang online store na pinagbilang ko? Well, una-una, sinasabi ba niyang authentic ang kanyang binibenta? Opo, nakalagay po dun sa post na 100% authentic po yung gaming console na binibenta niya. Tapos, pagdating ko po sa bahay, peke po yung natanggap ko. At yun din yung sabi dun sa gadget store na pinuntahan ko po. Ako, nakakontak ko ba itong seller na to? Naglaho na lang po siya na parang bulay. At tangay niya po yung 5,000 ko. Attorney, yung pera ko, inipon ko po yun galing sa sweldo ko. Alam mo, Marco, hindi na bago yung mga nangyari sa iyo. Marami talaga mga namemeke ngayon. Ngayon, ang pwede natin gawin dito, pwede kang magreklamo, magfile ng complaints sa Department of Trade and Industry. Meron silang online fraud division. O kaya naman, pwede sa National Bureau of Investigation o yung tinatawag nating NBI Cybercrime Division. Tanda mo ito. Bilang mamimili, may proteksyon ka, Marco. At kami naman sa PAO, handa kaming tumulong sa iyo, pwedeng documentation ng mga complaints mo o kaya naman ang pag-file mismo ng complaint. Salamat po, attorney. Ilalaban ko.
Tama yan, Marco. Umanda yung mga nambubudol na yan. Tutulungan ka namin. Attorney Alon, maraming salamat at pinaunlakan mo kami sa imbitasyon namin sa iyo. Like I said before, wala akong tinatago. I just want to get this whole thing over with para maklear ko na yung name ko. Sir, may resulta na po ba yung DNA? Pwede po ba namin malaman yung findings? Nagdala ako ng photocopy ng lab report para makita niyo ang test results. Ayon sa lab, dugo ni Mang Kanor ang natagpuan sa panyo. Bukod dun, meron din traces ng DNA ni Atty. Alon. Nag-match yung DNA sample na binigay niya noong 1 linggo. So, patunay lang to na magkasama nga si Mang Kanor at si Renan nung nalagyan ng dugo ni Mang Kanor yung panyo. Malinaw na nagsisinungaling talaga sa atin si Renan nung sinabi niya na never nag-cross ang landas nila ni Mang Kanor nung nawala siya. Will you stop making conjectures, Attorney Lilette? Were you physically present during this so-called encounter of mine with Mr. Orozco to prove that we were indeed together? Kung wala ka nang nasagatan si Mang Kanor at nalagyan ng dugo niya yung panyo, then how would you explain na may traces ng DNA mo ang panyo? You know, before I answer your question, let me ask you all this. Paano niyo ba nakuha yung so-called piece of evidence ninyo? May nag-tip kasi sa amin kung saan yung hideout ng mga kidnappers ni Mang Kanor. Ni-inspect namin yung site. Napulot ni Atty. Ignacio yung panyo at ibinigay niya sa team namin. So si Attorney Ignacio mismo nakapulot ng panyo. Ibig sabihin, hindi yung mga polis yung nakahanap. Officer, doon pala may problema na eh. Hindi nasunod yung proper protocol na pangangalap ng ebidensya. At dahil nahawakan ni Attorney Ignacio ang panyo, considered na contaminated na yung evidence dahil sa interference ng isang sibilyan. And besides, how sure are you na hindi planted ang evidence na yan? Walang iya ka? Di ako sinungaling at manluloko kagaya mo. Totoo nakita ko yung panyo doon sa site. Di ko gawa-gawa yun. At lalong hindi ko tinanim yung ebidensyang yan. Kahit sabihin niyo pa na may traces ng DNA ko ang panyo, wala nang merit yun. Because this evidence has been compromised and may have been tampered with. So clearly, this evidence is inadmissible and cannot be presented as authentic. Kaya hindi niyo ako maaaring kasuhan. Officer, nabanggit niyo kanina na may nag-tip sa inyo kung saan dinala ng mga kidnappers si Mr. Orozco. Tell me, did that witness positively identify me as one of the abductors na nakita niya? May mga testigo ba kayo na maaring makapag-place sa akin sa lugar na yon nung gabing tinangay si Mang Kanor? Kung yung panyo lang ang ebidensya na hawak ninyo, hindi niyo ako maaring madiin. Officer, that's circumstantial at best. In fact, that object doesn't even prove na may masamang nangyari kay Mang Kanor. Kung kinidnap nga ba siya o sinaktan. Baka nandyan lang siya sa tabi-tabi, nagtatago. Somewhere, o for all we know, may tinatakasan siyang mga utang o iniiwasan ng mga taong pinagkakatrasuhan. Huwag kang mag-alala, Renan. Dahil hindi rin magtatagal, lalabas din kung ano talaga yung totoong nangyari kay Mang Kanor. Bakit? May ibang evidence pa ba na na-obtain ng mga pulis? Nakakuha na sila ng warrant to search the site na tinuro ng witness. As we speak, naghuhukay na yung mga pulis sa site kung saan nakuha yung panyo.
At kapag nahanap na yung katawan ni Mang Kanor, it will provide us with truth kung ano talaga yung nangyari sa kanya at kung sino talaga yung pumatay sa kanya. Isama niyo yung panyong yan sa hukay ni Kanor, ha? Tapunan niyo ng mabuti, siguraduhin niyo yung hindi alingasaw yung bangkay niyan. Oh, ano Renan? Nagulat ka ba? Tama yung narinig mo. Naghuhukay na ngayon yung mga pulis sa paligid ng hideout ng kidnappers. At kung tama nga yung hinala namin, na tinuluyan ng mga kidnappers si Mang Kanor, anumang oras ngayon makuhukay na yung bangkay niya. Eh di maghukay sila. Wala akong pakialam. I have nothing to do with Kanor Orozco's disappearance, so I couldn't care less kung buhay man siya o patay. Hayop ka talaga, Atty. Renan! Walang ka, Atty. Renan! Sinungaling ka! Hayop ka! Sinungaling ka! Sinungaling! Pwede ba? Pagsabihan mo nga yung kliyente mo, if she attacks Renan again, baka siya na yung kasuhan namin ng assault at physical injury. Melody, huwag kang magpa-apekto sa sinasabi ni Renan. Dahil kahit ilang beses pa niyang itanggi, lalabas at lalabas ng katotohanan, lalo na kapag nahanap na natin yung tatay mo. Siya ang makakapagbigay sa atin ng impormasyon sa kung anong totoong nangyari sa kanya. Ano, may nahanap na ba? O, pagbutihan nyo yan ha, 3 na kayo dyan. Sir. Sir, may nakabaon dito. Ano nahanap mo? Parang damit to ng tao, sir. O sige, bukayin nyo pa. Pero dahan-dahan lang para hindi ma-damage yung physical evidence ha. O, bilisan nyo, tulungan nyo siya. Dahan-dahan. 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 Sir, wala pa po bang update sa forensics team nyo? Baka pwedeng puntahan na natin doon para malaman natin ang resulta. Relax lang, Miss Orozco. Nangako naman sa akin ng forensic team na babalitaan nila ako kagad kapag may mahanap sila. Kaya po ba tayo katagal maghihintay dito? May I remind you na hindi niyo ako maaaring i-detain because I'm only here for questioning. Pinaunlakan ko lang yung imbitasyon ninyo para patunayan kung wala akong tinatago at para sagutin ang mga paratang nila. Ngayon, kung hindi niyo pa ako i-release, wala akong choice kundi magsampa ng reklamong laban sa inyo. Ikaw, Attorney Lilet, abogado ka. Dapat alam mo ang pagkakaiba ng isang person of interest invited for questioning at isang suspect na inaresto ng walang warrant. Sir, excuse me. Oh, baka yung forensic team na yan. Bakit hindi niyo na lang sagutin para malaman na natin ang totoo once and for all? Hello? O, Inspector Cuevas. Balita sa paghuhukay niyo. Natagpuan ba yung katawan ni Kanor Orozco? Ano, Inspector? May na-retrieve ba kayo? False alarm yung nahukay ng tauhan ko, sir, kanina. Napasama lang sa tambak ng basura yung damit na nahukay kanina. Chinek niyo ba yung iba pa parte ng lugar na yan? Oo, sir. Naghukay kami sa buong site. Kaso wala talaga kami natagpo ang bangkay. Maupo muna kayo. Pasensya na, Miss Orozco. Ginawa na ng forensic team ang lahat. Pero
wala nakita katawan ng tatay niyo eh. So, ibig sabihin, hindi pa rin natin alam kung ano talaga nasapit niya. Mag-alala, Melody. Hindi tayo titigil sa paghahanap sa tatay mo. Well, since wala namang katawan na na-recover dun sa site, kagaya ng sinasabi ng witness nyo, at tampered pa yung evidence na present nila, ibig sabihin lang nun walang magagamit ang kampo ni Ate Lilith laban sa fiancé ko. So this questioning ends now, right? Kung gusto nilang mag-file ng kaso sa fiscal, edi mag-file sila. Sasagutin lang din namin yun ng kontra sa laysay. So this means this questioning should end right now. Kaya aalis na kami. Hindi niyo ako pwedeng kasuhan dahil walang basehan ang mga reklamo niyo. Pwede na kayo makauwi, attorney. Pero pakiusap ko lang. Habang patuloy ang investigasyon, baka pwedeng muna kayo mag-out of town or pagbansa. Don't worry, I will make myself available to help with the investigation. Dahil wala akong tinatago. You know, Mr. Roscoe, I sincerely hope na mahanap mo ng tatay ko. Pero next time, sana huwag kayo agad-agad ng bibintang para hindi kayo napapahiya. Person of interest si Atty. Renan Alon sa pagkawala ni Nicanor Orozco na hinihinalang kinidnap ilang buwan na ang nakakaraan. Ngunit kinalaunan ay pinakawalan rin ng mga pulis si Atty. Alon dahil sa kakulangan ng ebidensya laban sa kanya. Puwisit talaga yung Lilith na yan. Naman, this is all her fault. Kung hindi siya gumawa ng eksena doon sa simbahan ng isang linggo, di sana natuloy na yung kasal kung hindi niya binroadcast sa buong mundo ang dark secrets ni Renan. Sana nakakuha na siya ng access dun sa pera ni Era. Nabayaran na niya tayong lahat. Kaya lang ma'am, kabaliktaran ang nangyari. O pinaghihinalaan tuloy siya ngayon. Yan na nga, that's why I'm so worried. Dahil hindi na talaga ngayon siya tatantanan ni Lilith. Paano kapag nakulong siya at madiskubre pa ni Lilith ang kanyang mga ibang krimen? Sigurado kakanta yun. Sigurado kulong tayo. Huwag ka mag-alala, Ma'am Patricia. Hindi tayo matitimbog ng mga pulis. Paano ka nakakasiguro? Kasi nga, ang alam lang ni Lilith, galit si Atty. Alon kay Atty. Meredith at Mang Canor. Pero wala silang makikitang pruweba na si Atty. Alon ang pumatay kay Canor dahil niligpit na namin ang ebidensya. Anong ibig niyong sabihin? Alam mo, pikon na pikon talaga ako sa atong pilantod na yan. Makatala, kala mo, ano eh. Kulang-kulang naman yung bayad. Huwag yun nang pansinin yung sermon ni Atty. Renan. Kasi pag kinasal na yan kay Atty. Era, tiba-tiba na siya, mababayaran niya na tayo. Paano kung magka-aberya? Paano kung di matuloy yung plano niya? Paano utang niya sa atin? Tatakbuhan na lang ni Atty. Alon. Si Ma'am Patricia nga hirap na hirap siya singilin. Tayo pa kaya, di ba? Kailangan natin ng insurance. Para kung sakaling hindi tayo mababayaran ng Renan na yan. Paano gagawin natin? Ililibing natin yung bangkay ni Canor sa ibang lugar. Sa hindi niya alam. Para kung sakaling onsahin niya tayo. May pang-blackmail tayo. Ano pa hinihintay natin? Tara na! Ayos yun ah. Hanap na ako ng lugar. Yan, mabigat na to. Bigat mong matandang to. Mabuti na lang at inilipat niyo yung bangkay ni Canor. Now we have leverage against Renan. Oo, ma'am. Paano sawang-sawa na kami sa puro pangako ni Atty. Renan? Oras na para bayaran niya kami. Dahil kung hindi, gagamitin namin yung bangkay ni Canor para ilaglag siya at palabasin na siya lang gumawa ng krimen.
Alam mo anak, naiintindihan ko si Ira kung bakit hanggang ngayon pinaniniwalaan pa rin niya si Atty. Alon. Kasi umaasa pa rin siya na nagsasabi ng totoo si Atty. Alon. Dahil natatakot siya na mawalan ng ama yung magiging anak nila. Pero, papanigan pa rin kaya niya si Atty. Alon kapag na-realize niya na minamanipula siya. Na ginagamit lang siya ng lalaking yun. Na pinag-aaway niya kayong magkakapatid para makaganti sa nanay niya. Muhayop ka, Lilet. Naghahani mo na sana kami ngayon ng kapatid mong uto-uto. Nasa akin na sana, may full access na sana ako sa kayamanan na iniwan ng nanay niyong walang hiya. Asus, pakialamera ka. Sinira mo ang plano ko lahat. Sinira mo lahat. Hi, Mrs. Ingano. So I'm guessing you've heard. I just want to make sure na hindi ka nangungumpisal sa mga pulis. O baka naman naninigurado ka na hindi kita ikinanta sa mga otoridad. That's exactly what I want to hear. You know, I have a family and a reputation na ayoko mawala and I need to protect. Alam mo ikaw, Patricia. Sarili mo lang talaga iniisip mo, no? Wala kang pakialam kung makulong ako, basta safe ka. As long as walang nakikitang bangkay ni Canor ang mga pulis, hindi ka nila pwedeng kasuhan sa pagpatay sa kanya. Paano mo naman nalaman na walang nakita yung mga pulis na bangkay? Vivian told me na inilipat nila ang bangkay ni Canor. So, your dirty little secret is safe for now. Pero, kung hindi mo babayaran ang utang mo sa akin at balanse mo kay na Vivian, baka meron na lang isang anonymous tip na tumawag sa mga pulis at ituro sa kanila ang isang umaalingasaw na bangkay. Are you threatening me? Baka nakakalimutan mo, Patricia. Alam ko lahat ng kawalang yan mo. Gusto mo sabihin ko sa kanilang lahat ng krimen na ginawa mo? Sige, subukan mo. Kapag nag-surface ang dead body ni Canor at na-trace nila na ikaw nagpapatay sa kanya, iisipin nila na ginawa mo yon dahil naghihiganti ka kay na Meredith at kay Canor. Ano, tapos ituturo mo ako nag-murder kay Meredith? Ano sa tingin mo? Sino paniniwalaan nila sa ating dalawa? Ang isang innocent-looking housewife na katulad ko? O ikaw, na maraming motibo sa pagpatay sa kanila? Alam mo ikaw, Patricia. Mayos ka, wag mo akong tatablahin. Or else what? Isusunod mo ba ako kay Canor? Hindi ako natatakot sa'yo. From now on, kung ayaw mong mabulok dyan sa bilangguan, I'm calling all the shots. Kaya ngayon, lahat ng sasabihin ko, lahat ng ipapagawa ko susundin mo. Starting off by paying what you owe me at yung balance mo at utang mo kay na Vivian. Bakit nakaturo lahat kay Atty. Alon? Siya lang po kasi yung
common denominator sa lahat ng hindi magagandang nangyari lately. Hindi ka ba masaya? Nakompleto na tayo? Kompleto ng family natin? Come on, Trixie. What's wrong? Tell me. Meron tayong something in common. Gusto ko sanang i-request na magtulungan tayo dahil nararamdaman kong iisa lang ang kalaban natin. Sa'yo